I mean, ilalagay na natin yung inayos ko na camera. Eh, ito. Ito lang natin, ha? Yan. Yan na yung, yung ating hangeran. So, makikita nyo, medyo dikit na dikit siya sa door. I'm expecting na medyo malayo siya. Ay. So, wish ko lang, matibay to. Sige. Mamaya or bukas try kong sampayan to.